Morning ka-adventures. Magluto tayo mamaya ng binagoongang baboy. Yan. Like, subscribe. Yan. See you later. Punta ng breakfast, guys. Mamaya yung binagoongan baboy. Yan, binagoongan. Yan, yan lang. Very simple, right? Para simple yung Hugasan lang natin yung karne ng baboy. At pati ang gulay. Nahugasan na natin kanina to. Kamatis, tsaka talong. Brown out na yun, walang internet. Kaya late upload na to. Ma-upload. Madilim. Tsaka mag-iwa tayo ng bawang tsaka sibuyas. Yan. Iwain natin mamaya. Adventures, yan na natin siya. Pakulo lang natin siya para lumambot. Mas madaling nguyain. Yan. Sasama natin siya sa panggisa. Yun guys, mabusan tayo ng gasol, kaya bumili muna ako. Yan, kakabit lang natin to, and tuloy natin ang pagluluto. Guys, medyo luto na yung natin, no? Talong. So hanguin na natin siya, and then gigisa na tayo pag malambot na yung karne. Yan. Iwain na natin yung karne. Yan, iwain lang natin siya. Kawali ba yan? Basta, yan. Gigisa na tayo. Hindi na tayo ng mantika. Yan. Palayok. Basta, yan. Bigay na tayo. Gigisa na natin siya. Yan. Unahin na natin ang bawang. Yan. Garlic. Yan. First the garlic first. First the garlic first. Yan. And then just saute this one until golden brown or light brown, and then we'll put, after 30 seconds we will put, wala pang 30 seconds, after 5 seconds we'll put the sibuyas, or what we call this sibuyas in English again. Basta, sibuyas. Yan, lagyan natin yung sibuyas. Lumutan ko yun. Ano ba yung ano ba ang English ng sibuyas? Onions, yan. Naalala ko na. Kamatis in Tagalog. Let's put the potatoes now. We are cooking pork, okay? So those who are not eating pork, but only pork only. Yes. So after that, we'll just saute this one until tender, our tomatoes. Palambutin natin yung kamatis natin hanggang sa mga wilted na siya. Yan, ka-adventures, sinlagay na natin yung pork, no? Parehas din naman yan, kung mauna ang kamatis o mauna ang pork, parehas lang yan. Maluluto din naman yan, no? Yan, lagyan na natin yung pork natin. Igisa lang natin siya saglit. Ka-adventures, lagyan na natin ngayon yung alamang. Ayan. Tansyahin lang natin para hindi masyado maalat. Ayan, dalawa. Dalawang kutsara. Aluin lang natin to. And then
Takpan muna natin. Simmer lang natin siya. Yan, ka-adventures. Nilagay na natin ngayon yung talong. Yan. Haluin lang natin siya. Yan, pagka medyo luto na steam na yan, pwede na yan. Ready to serve na yan. Ganun lang kasimple guys. Gisa-gisa lang. Then haluin na natin siya. Simmer lang natin siya. Pagka simmer yan,